What's up mga bulingon, mga labhunon? Welcome sa vlog natin ngayon. Ang gagawin natin is magmamasilya tayo ng mga natipak na pintura sa concrete wall natin. Ayan. As you can see, yung mga pintura natin natipak siya. Kasi yan yung mga pinaglalaroan ng mga bata, nababangga ng na kung ano-ano, tas nabiyak yung pintura. Yan yung gagawin natin mga guys. Ayan. Ito naman yung after natin siyang masilya. Ang gamit natin dito mga guys, yung skim coat powder. Mabibili yan siya sa mga Lucard hardware natin for only 25 per kilo. Depende yan sa market nyo kung mahal. Dito kasi 25 lang eh. Ayan, ang gamit ko naman sa tubig is yung normal water, nilagay ko lang siya sa container, tapos binutasan ko yung takip ng yung container. Pwedeng mineral water, ito naman yung botelya na yung chlorine. Ayan, mix na natin. Kaya ko binutasan yung dulo niya kasi para hindi mag-overflow yung tubig, hindi marami yung nilalagyan natin. So gradually nag-add ka ng water para makuha mo yung saktong timpla ng pati natin. Yan, mix na natin. Pag feeling mo na matigas pa, lagyan mo ng tubig hanggang makuha mo yung right consistency ng pati natin. Yan, mura lang yung materials na gagamitin natin mga guys, hindi na masyadong mahal. Ang kailangan lang natin dito is kung wala kang scraper, yan yung ginagamit ko, scraper yan yung tsaka yung pinagmasahan ko niyan lang yung biyak na tiles na any plain na na materials. Yan, bago natin ilagay yung pati sa wall, linisin lang muna natin yung mga butas para walang sagabal sa pagpahid natin. Ayan. Ayan. Ni-speed up ko lang yung video natin para hindi kayo maboard. Yan, paglagay naman natin yan, hindi kailangan na professional ka. Ako kasi pag naglagay ako ng pati sa hindi lang ako naglalagay doon sa part na may butas, kaya nilagyan ko, parang nilalakyan ko yung area na nilalagyan ko para pag liha mo plain yung kalabasan, hindi siya magbubukol. And don't worry kung hindi ka professional sa ganito, don't worry kasi DIY naman to eh. So ang atin lang na maka-enjoy tayo at saka makatipid tayo sa gastusin. Okay, kasi pag kukuha ka ng magtatrabaho nito, mababayad ka pa sa labor niya. Why not do it yourself? Yun yung gagawin natin, ginawa natin. So don't worry pag hindi, tingin mo na hindi plain yung yung pagkalagay mo, as long as natapakan mo yung butas, don't worry yan, walang problema yan kasi lilihain mo yan later eh. Yan yung after na nilagay natin na yung pati. So kung nakita nyo, hindi naman yung perfect yung pagkalagay natin. Ang sa akin dyan, malagyan lang yung part na may butas, yung sirang pintura. Yan, dito na naman tayo sa other side ng natin, yung dingding natin. Yan, nilinis ko muna, same procedure. Linisin lang yung gilid-gilid ng butas para paglagay mo wala siyang bukol. Yan. Ay, nakaganda dito sa skim coat kasi madali siyang yung powder madali siyang matuyo, ilang oras lang, unlike dun sa may bibili naman na talagang skim coat talaga, yung nasa yung nasa container, pero mahal yun eh, tsaka it will take time para magtuyo siya. Ito kasi ilang oras lang matutuyo na siya. So
So depende rin yan sa pag ano mo. Depende rin yan sa pag mix mo ng texture niya sa mixture mo. Ayan. Nakita nyo, hindi naman perfect yung pagkalagay natin. Ang sa atin lang dito, matapakan yung mga butas-butas. Ayan. Para hindi na siya, ito yung mga inano ng mga bata, nabangga ng mga laruan nila, pinagpapalo-palo sa wall. Ayan. Yun yung resulta. Tayo naman, yun yung gagawin natin. Tayo yung nagre-repair. Yan yung after natin malagyan yung ng pati, yung masilya, masilya. Ito yung yan. So antayin lang natin na matuyo yung nilagay natin bago natin lihain. So in my case, hindi ko muna niliha yung lilihain to. Kasi paantayin ko muna na tuyo siya na ng days pag ulihain. Tsaka pag nagliha tayo dito, masyado malikabok. Kwarto ng mga bata kasi ito eh. So it needs time na na magawa mo yung gawin to. Ang sa akin lang dito matapalan ko yung butas niya para hindi na siya masama tingnan. Yan, nagbi-blend siya yung kulay niya, nagbi-blend yun. So, ayun lang mga guys. Sana nagustuhan nyo yung video natin. Sana mag-subscribe din kayo at mag-like sa channel ko. More videos to come. Maraming salamat sa inyo. Thank you.